Pinoy Bus Driver TV. Eksakto alas 10 ng umaga. Ito sa pera matang kamusit. Ito, dadawang lang na pera paskat. Patawid tayo ng Samar Alin. Tatlong pasa ito. 88, 88. Unload pa lang ang firma sa kanto. Yan, naglo-loading naman din ang Montenegro. Sila Del TV. Patawin ng kanan Alin. Magalaw ang tubig mo kasi magalaw ang dagat. Yeah. Hangin. Ayan, pagkain. Ayan. Ayan. Yang isa. Yang isa.
Toy. Oh, kaya na ang gupit mo. Wala na mag-DRS. Dog. Wala na DRS. Matama. Mangitlog ganyan. Mangitlog ganyan. Pas mo. Si Badong, galit na galit si Badong. Sabi ko, kaya kami, tawagan mo si Badong, sabihin mo magreklamo doon. Yung 70 na ano na yun. Hindi mo sila magsabi ng totoo. Oo. Sabi raw, nandito ka kinapat. Oo. Sabi niya, dalawa, puta, kami tuloy napapagalitan eh. Ng mga driver, buti kung kayo ang ano eh. Nandun, dinadali Ano dalawa. ba yan, kabaskat? Kami tuloy ang nadadali ng mga driver eh. Buti, hindi kayo ang nakakausap ng mga driver. Kami ang nakakausap. Sabi niyo, nandito kayo. Sinabi mo kasi ng mga na andyan yung may barkol na dyan. Oo. Kapal pa daw ang nagsabi. Lalo na kung yan, mga nagbayo. Pag nag-iba yan, tapos tayo. Ah. Tapos tayo rito ngayon.